Wow, ang daming basura. Ang huling basura, nakawayan. Lakas ng agos. Okay guys, ito na nga. Titiro tayo. Ito muna ang aking magic guantes. Magic guantes. Kailangan lang tanggalin mo ng tali.
natin ipasok ng bangka. Ito na ang huli natin. Fresh na fresh. Maliliit na isda. Wow, isang sakong isda huli natin ngayon.
For the first time, isang sakong isda ako dito. Guys, nagkahuli ako ng isang sakong isda.